us first offer our first webinar sa ating Panginoon. So let us all bring ourselves to the presence of the Lord and hilingin natin ang kanyang basbas and blessings para sa ating webinar ngayon. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord God, maraming salamat Panginoon sa pagbibigay niyo sa amin ng pagkakataon at panahon na magkasama kahit na magkalayo kami sa aming webinar sa hapong ito. Lord, naniniwala kami na ang aming mga financial blessings ay nanggagaling sa iyo kung kaya't dapat namin itong pahalagahan sapagkat ikaw ay nagsabi na kung kami ay worthy sa mga maliliit na binibigay mong blessing sa amin, ito ay dadagdagan mo pa ng marami. Kaya kami ay pilit na nag-aaral kung paanong ang mga blessings na ito na pinagkaloob mo ay aming mapalago. At sa pamamagitan nito, Panginoon, ay matulungan namin yung aming sarili, ang aming pamilya, at naway maging abundance ito para may share namin sa iba. Lord God, sa hapong ito ay magkakaroon kami ng pagkakataon na makita yung isang way kung paano namin proteksyonan yung aming sarili. Alam namin na ikaw ay pinakamagaling na manggagamot, pero Panginoon, ang iyong kapangyarihan ay binigay mo din sa amin para matutunan kung paano paghandaan kung sakaling kami ay magkasakit. Kung kaya't ang aming subject matter na pag-uusapan sa hapong ito, naway aming maintindihan at ang mga blessings na binigay mo sa amin ay sama namin ito sa aming mga investments at protection para maproteksyonan hindi lamang yung aming sarili kundi ang aming pamilya pag dumating yung pagkakataon ay kailangan naming magpagamot. Lord God, hinihiling namin na maging inspirasyon ka at ikaw ang mangusap lalo na sa aming speaker sa gabing ito kay Tito Jun at sa aming lahat na nandito naway maging bukas ang aming isip at maging bukas ang aming puso upang matutunan kung ano nga ba yung dapat naming malaman kapag ang pinag-uusapan ay ang aming protection para sa aming health. Bantayan mo kami, Panginoon, and bless us. Panatiliin mo kaming safe palagi, simula hanggang sa matapos itong aming pagtitipon. Ito'y aming hinihiling sa Panginoon mo, Ama, o Panginoong Jesucristo at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, dahil nakapagdasal na tayo, mabuti siguro na tawagin na natin yung ating resource speaker, yung magpapaliwanag sa atin kung ano nga ba yung kahalagahan ng health para sa atin. Paano natin ito maproteksyonan? Ang konsepto na ipapakita niya sa atin ay very simple lamang. Sasagutin ng ating speaker yung mga tanong. Ano yung gagawin ko ngayon na bata pa ako at hindi pa ako nagkakasakit at mayroon na akong pera? Eh syempre dapat i-invest mo siya. Eh ano saan ko i-invest? Pwede bang unahin mo muna yung iyong healthcare? Dahil hindi mo naman siya kailangan ngayon, bilhin mo na kasi mas mura yun. Pagka ikaw ay nag-retire later on, ay hindi ka na mabibigyan ng health policy, at least may nabili ka na. So gagamitin mo na lamang. At kapag binigyan ng pagkakataon ng Panginoon ay nagbigay sa atin ng blessings, hindi tayo nagkasakit, eh di imbis na pambayad sa hospital, kunin mo na lang ang equivalent amount nito at tinubo ng pera mo. Hindi ba magandang investment yon? O kung maganda yung investment na yan, ay lalo pa yung ipapaliwanag nating speaker na bago magsalita, ay ginagawa niya muna. So, mayroon na din siyang Kaiser para makita ninyo na hindi ang nagsasalita dito ay siya pa yung unang wala ay no, hindi lang sa kanya kundi para sa kanyang pamilya. At natutunan niya na yes, kailangan niya nating mag-ipon, kailangan niya nating mag-prepare ngayon dahil tayo ay bata pa at may opportunity of earnings. So, para may paliwanag ang konsepto na yan, atin nang tawagin yung ating marketing director
na based sa Abcake, si Marketing Director Jun Arreglo. Maraming salamat po Tito CEO Joey Villanueva for that warm welcome po Tito. Salamat at sa ating mga tagapakinig, sa ating mga guests at sa ating mga members sa ating webinar na ito. Isang mapagpalang hapon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan despite all the circumstances na atin pong hinaharap sa mga panahong ito. We're still battling this COVID-19 right now. A worldwide emergency na nobody expect na ganito na kalaki ang kanyang ginagawang pananalasa sa buong mundo. At hindi po tayo nakapaghanda. Kaya ang ating pong pagtutuunan ng ating talakayan ngayong hapon ay papaano ba natin paghahandaan ang mga emergency medical. Napakarami na pong namamatay ngayon dahil sa COVID-19 na ito. Napakamahal po ng gamutan ng COVID-19 na ito. Pag wala po tayong healthcare insurance, talagang mamumulubi po tayo. Talagang mababankrupt po tayo. Dahil isang napakalaking sakit lamang ang maranasan natin. O ng ating mga kapamilya, tayo talaga'y mababaon sa kahirapan. Napakarami na pong mga pangyayari na atin pong nasaksihan. Na isang membro lamang ng pamilya ang nagkakasakit, ubos ang kayamanan ng isang pamilya. So sa hapong ito, atin pong pag-uusapan kung paano ba natin paghahandaan ang mga emergency ng buhay natin, lalo na yung mga emergency medical. Sinasabi nga nila na our health is our greatest wealth. So pangangalagaan po natin ito. We're going to invest our health in our health because it is our number one priority in life. Dahil yan po ang ating natatanging kayamanan po. So kumusta na ba tayo? Kumusta na ba ang ating buhay ngayon? Kumusta na ba ang ating family life? Kumusta na ba ang ating mga professional life right now? How about our personal life? What about our financial life? I hope that everything is in good place right now. Nasa mabuti pong kalagayan ang ating mga buhay-buhay. At napag-usapan na lang din po natin ang tinatawag nating buhay. That is our life, di po ba? Sabi nga nila, in our life, as we go along the journey of it, there are only two ifs na pwede pong mangyari sa ating buhay. Ano ba ang mga ifs na yan? Tingnan ninyo po ang life natin. Merong if sa gitna. So it will never be a smooth sailing. Along the way, madadapa po tayo. Along the way, magkakasakit po tayo. Papaano natin siya paghahandaan? What if I die too soon? Yan ang number one na if sa ating buhay. Ang pangalawa, what if I live too long? That is reality in life. And we should already know it by now, or the early stage of our life, na dalawa lang po ang ating patutunguhan, di po ba? Either we are going to die soon, or we are going to live too long. Ano-ano na bang mga paghahanda ang ginagawa po natin para maprotektahan po tayo
sa dalawang ifs ng buhay na yon. If we die too soon, yan ang ating solusyon. Life insurance. Mahal po natin ang ating mga pamilya, di po ba? Of course, mahal natin. Paano ba natin sila pangangalagaan kung tayo'y mawawala na? Of course, life insurance. But what if biniyayaan naman tayo ng ating mahal na Panginoon ng mahabang buhay? Di po ba sa ating kaarawan or every day in our life, we always pray na, Lord, give us a long life. Give me a long life. Kasi meron pa po akong misyon na dapat gampanan dito sa mundong ibabaw. Ngayon, dininig naman ng ating Panginoon ang ating panalangin na tayo bigyan ng mahabang buhay. Ang tanong, pinaghahandaan mo rin ba pag binibigyan ka ng ating Panginoon ng mahabang buhay? Paano? Kung ika'y tumatanda na, ika'y, of course, sakitin na tayo sa mga panahong iyon. Ang ating mga anak ay wala na sa ating mga puder. Kasi sila'y may kanya-kanyang mga pamilya na. This is the time of our life, ika nga, na tayo'y labas-masok na sa ospital. Napakarami ng mga maintenance na iniinom. Tayo'y uugod-ugod na, ga-inches na lang ang ating mga hakbang. Tayo'y lulugo-lugo na sa mga panahong iyan, di po ba? Yan naman talaga ang pinapanalangin natin. Dininig lang ng Panginoon. Pero paano ba tayo maghanda? What if I live too long? Of course, the solution there is for us to have investment and a long-term healthcare. So pag meron tayong investment sa ating mga kabataan o sa ating kabataan at meron din tayong long-term healthcare na naipundar habang tayo'y aktibo pa, habang tayo'y kumikita pa, then sa ating pagtanda, nandyan si long-term healthcare, nandyan si investment na mag-aalaga sa atin. Ngayon, kung ating babalikan, ang solid financial foundation, di po ba? Sa pag-aaral po natin ng solid or ng financial literacy or financial education, of course, hindi natin makalimutang banggitin ang the solid financial foundation. The solid financial foundation, magsisimula from the ground up, di po ba? Increase your cash flow. Healthcare protection. Life insurance. Debt management. Emergency fund. And last is your investment. Di po ba? That is the right way to build your solid financial foundation para handang-handa ka anumang dagok ng buhay ang darating sa iyo. Ngayon, ang tatlong ito, healthcare protection, life insurance, and investments. Sa ating solid financial foundation, ang tatlong ito ay merong common denominator. Healthcare protection, life insurance, investment, ano ang kanilang common denominator? Of course, they are time-bounded. There are time elements na nandyan sa tatlong yan. Bakit kamo? Because ang mga healthcare or ang mga HMO companies, hindi yan basta-basta nagbibigay ng policy sa iyo. For example, ikay matanda na. For example, ikay 60 anyos na. Example, you are already retired at kukuha ka ng HMO or health insurance, hindi ka napapansinin ng mga HMO companies na yan. Ang kanila lamang papansinin ay yung mga mababango pa. Yung mga boss pa, yung mga pabango, yung mga pabango pa ang kanilang maaamoy. Pero pag tayo'y amoy Vicks na, or tayo'y amoy efficacent na, o kaya amoy omega painkiller na tayo, sa madaling sabi tayo'y amoy lupa na, naku, hindi na po tayo bibigyan ng policy or plan ng HMO. Wala na po yan. Kaya meron talagang time na ibibigay
ang healthcare protection, life insurance is also the same. Hindi anytime tayo pwedeng kukuha ng life insurance. Kasi pag ikay matanda na at magtungo ka sa mga life insurance companies, retire ka na, hindi ka talaga bibigyan ng life insurance policy. So there is time. May kanyang-kanyang panahon po yan. Kaya dapat hindi po natin siya ipagpaliban habang tayo'y bata pa, habang tayo'y kumikita pa, habang tayo'y aktibo pa. Dahil sa panahon ng ating kabataan, sa panahon na tayo mga malulusog pa, that is the best time for us to invest in our healthcare. Kasi pagdating ng araw na tayo tatanda na, we are no longer capable of earning. We're no longer capable of working. So dito tayo sasandal sa life insurance at sa ating healthcare protection at sa ating mga investments. Kung meron man tayong mga naipundar sa ating kabataan, of course, pagdating ng ating pagtanda, tumutubo na, lumalaki na ang ating mga investments. Ngayon, tatanungin natin, itong tatlong ito, healthcare protection, life insurance, and investments, meron ba si IMG na ino-offer na meron ng tatlong elements na yan? Meron na siyang healthcare, meron na siyang life insurance, at meron na rin siyang investment? Kung yan ang inyong tanong, ang sagot namin dito sa IMG, meron po tayo. Meron po tayong isang affiliate product. Meron po tayong kapartner na nandyan na ang tatlong yan. Hindi na tayo pupunta sa iba't ibang mga companies kung tayo kukuha ng healthcare. Di po ba pag tayo gustong kukuha ng HMO, magpunta tayo sa mga company na nag-offer niyan? Ano ang mga company sa Philippines na nag-offer ng mga HMO? Of course, nandiyan si Medicare, nandiyan si MaxiCare, nandiyan si IntelliCare. Marami sila mga HMO. So magpunta tayo doon para kukuha ng ating sariling HMO. Ngayon, kung gusto natin kukuha ng life insurance, of course magpunta tayo sa iba't ibang mga life insurance companies. Ano-ano ba ang mga life insurance companies? Of course, nandiyan yung Sun Life, nandoon yung Manulife, nandoon yung AXA Life, di po ba? Maraming mga insurance companies. And then kung tayo mag-invest, magpunta din tayo sa mga iba't ibang companies na nag-offer ng mga investments. Saan tayo mag-invest ng ating mutual fund? Saan tayo mag-invest sa realty? Saan tayo mag-invest sa stocks, di po ba? So ang tatlong ito, iba't ibang company po ang ating pupuntahan pag i-avail natin ang tatlong ito. Pero here in IMG, we have already the 3-in-1 product na tinatawag po nating Kaiser International, no? So, ito na. Si Kaiser Ultimate Health Builder. Si Kaiser Ultimate Health Builder is a 720 plan. Pag sinasabi po nating 720 plan, we are going to pay only for 7 years and then we are going to wait for 20 years for our plan to mature. Kaya nga siya tinatawag na 720. Again, 7 years to pay, tinatawag din nating accumulation period or paying period or investing period. 7 years. And then wait po tayo ng 20 years sa kanyang pag-mature. That is how Kaiser Ultimate Health Builder Plan works. So gaya ng sinasabi ko, si Kaiser International is your complete financial plan. 3-in-1 features na siya or 3 features in 1 product. Of course, nandyan na si life insurance, of course. Life and accident insurance to protect your family in case you die too soon. So that is the life insurance component of Kaiser. Meron na rin siya, of course, healthcare, long-term healthcare to protect yourself if you live too long. And then, meron na rin siyang nakalakip na investment.
investment in mutual funds to let your money work for you. So this is how, or this is the composition of the Kaiser International Health Builder Plan. 3-in-1 product po siya. Meron po siyang life insurance, meron na po siyang long-term healthcare, at meron na po siyang investment. So hindi na po tayo kinakailangan magpunta-punta sa iba't ibang mga company to avail of this three different kind of products, kasi po ino-offer na po siya ni Kaiser. And only through IMG that you can get this kind of plan. Now, let's move on further. We're going to discuss ano ba si Kaiser International? Of course, si Kaiser International is the first name in HMO. Sorry, he is the first name in healthcare, far more than an HMO. So sa Pilipinas, hindi lang po siya basta-basta. Si Kaiser Health Builder is the only one of its kind in the Philippines na nag-offer ng long-term healthcare. May kasamang life insurance at saka may kasamang investment. So, hindi lang siya basta-basta HMO, napakarami pa niyang magagawa sa buhay ng tao. Si Kaiser is registered with the Securities and Exchange Commission as a healthcare provider with an authorized capital stock of 160 billion. If you are a company and want to register in SEC, the only requirement is for you to shell out 60 million. Pero si Kaiser, ginagawa niyang 160 million. That's how dedicated, that's how serious Kaiser International in putting up the business. When he registered, when it registered sa Securities and Exchange Commission. Of course, si Kaiser is also accredited by Department of Health, no? So a health maintenance organization company accredited with the Department of Health, Bureau of Health Facilities and Services. And then, of course, because we are a company operating legally, Kaiser is also duly accredited with the Insurance Commission. So of course, nandyan si Insurance Commission to monitor all of the HMOs in the Philippines, all of the life insurance companies of the Philippines. And we are registered or accredited with Insurance Commission or with the Insurance Commission. All right. Now, ang ating pong President and Medical Director is Dr. Leah Oyulo. No, si Dr. Leah Oyulo is an alumni of UST medicine. No, he also served once as a medical professor sa University of Santo Tomas, and currently she is also the vice chairman or the chairman or vice president of the HMO organization in the Philippines. So meron tayong grupo ng mga HMO sa Pilipinas at si Dr. Leah Uyulo is the vice president of that organization. All right? Now, let's move on. We're going to discuss Kaiser para po lalo po natin siyang ma-digest, lalo po natin siyang malaman kung ano ba talaga, kung paano ba talaga siya gumagalaw. All right? So, may tatlong part po tayo, no? Mag-discuss po tayo during accumulation period, and we will have a discussion of the extended period and some other information. All right? So, let's begin with the accumulation period. So dito tayo sa accumulation. Again, tinatawag din natin siyang saving period or investing period. Itong first 7 years. Now, for the purpose of discussion here, meron tayong kinukuhang plan, no? May isa tayong plan na kinukuha sa Kaiser, which is the K100 plan, no? Ang annual installment po ni K100 is 58,821. Pwede rin tayong mag-semi-annual installment, 31,000, or quarterly installment, 17,000, or pwede tayong mag-monthly installment, which is 5,882, or we can also pay spot cash, which is 369,200. Okay? And at the end of your contract, if you're paying
in a yearly base, then at the end of the contract, ito na yung binabayaran mo, 411,750. Okay po, lilinawin ko lang, marami po tayong mga plans available in Kaiser. Starting from K45, the lowest, until K1 million, which is the highest plan dito sa Kaiser Health Builder Plan, which is long-term. All right? And then sa ating example, we only illustrate to you the K100 plan. Okay, now, start of accumulation period, which is the first 7 years. Okay? So dito muna natin pagtuunan ng pansin. Ano-ano nga ba ang mga benepisyo na makukuha natin during the first 7 years? So during the first 7 years or accumulation period, okay, ito na ang ating mga benefits agad. Meron tayong tinatawag na annual physical examination. Familiar po tayo dyan, APA. Ano-ano ba ang mga annual physical exam? Of course, nandiyan na si complete blood count, nandiyan na rin si fecalysis or ang ating stool, nandiyan si urine analysis o yung sa urine po natin, sa mga ihi, nandiyan na rin si chest x-ray, nandiyan si electrocardiogram or ECG sa mga members po natin ng mga lalaki 35 years above. And of course, sa ating mga members ng mga babae 35 years above, meron ng mga pap smear test. So in your first 7 years, ito na agad, annual physical examination ang inyong makukuha. Alright? Ano pa? Of course, nandyan, free dental checkups. Free ang mga simple tooth extraction. Take note, mga simple tooth extraction lamang po. Okay? And then, meron tayong libreng palinis ng ating ngipin, oral prophylaxis. And then, meron tayong mga temporary fillings, recementation of jacket, crowns, onlays, and inlays. Included na rin dito ang mga physician's fee, mga accredited physician's fee, specialist fee, surgeon, anesthesiologist fee. And then, operating room is also covered. Intensive care unit or ICU is also covered here in our plan. And then, meron din tayong accredited hospital sa room and board. So, magkano man ang binabayaran natin bawat araw sa ating hospitalization, ika-cover din ni Kaiser. Alright? And then, meron tayong tinatawag na annual benefit limit. Ano ba si annual benefit limit? Ito yung magagamit natin kung tayo'y mag-avail ng ating medical confinement. Kung tayo po'y ma-hospital, no, tayo po'y na-hospital, ito po yung annual benefit limit ang gagamitin natin. For example, for the K100 plan, which is ang ating example, ang kanya pong annual benefit limit is 60,000. So 60,000 for the first 7 years only, ha? 60,000 again for the first 7 years. Ito po yung 60,000 ang ating pong gagamitin pag tayo'y ma-hospital. So that is what is the annual benefit limit, all right? We also have a term life insurance coverage for 20 years or until age of 70. No? So ang life insurance coverage ni K100 is 450,000. Again po, K100 plan, 450,000 ang kanyang term life insurance. Okay? Meron tayong accidental death and dismemberment. Kung aksidente po ang pagkamatay ng ating policy holder, dinodoble po ang kanyang ang matatanggap ng kanyang beneficiary. Sa K100 na 450,000, pag aksidente ang pagkamatay, it will double. So 900,000 ang matatanggap ng pamilya. Okay? What about dismemberment? Yung mga naputulan lang, di po ba? So dyan, loss of both hands pag naputulan po tayo ng isang or dalawang kamay, no? So ang insurance natin is also 100%, no? Loss of both feet kung tayo naputulan ng dalawang paa, so 100% also. Loss of one hand and sight of one eye, so putol ang isang kamay at nabulag ang isang mata, 100% din, no? Loss of one foot and sight, so isang paa at saka isang mata, 100% din, no? Now, loss of both side. So, nabulag ang dalawang mata. So, it is also considered 100%.
So that is dismemberment, no? May mga tanong din na kung naputulan daw ng ulo, daw, kung magkano daw ang matatanggap. Okay, so meron din tayong tinatawag na waiver of installment and premiums due to total and permanent disability. Ano ba siya? Ibig sabihin is that if the policyholder is unable to pay due to disability, so waive na ang kanyang bayad for the rest of the plan. Now, for example, 5 years, no? 5 years lang siyang nakapagbayad, nakapaghulog. And then, all of the sudden, na-disable po ang ating policyholder. So the remaining 2 years, hindi na po babayaran. Considered na po siya as full paid. Ibibigay na po ngayon ni Kaiser ang certificate of full payment sa kanya kasi po, na-disable na siya, hindi na siya makapagbayad, wala na po siyang trabaho. So, waive na whatever the number of years na hindi mabayaran due to that cause. Okay? Waiver of installment, total, and permanent disability. Of course, waive din pag namatay ang policyholder within 7 years. So kung 5 years siya nakapagbayad and namatay yung policyholder natin, so 2 years hindi na po babayaran. Bagkus kompleto na, fully paid na yung yung plan po niya. And then ipamana na doon sa kanyang beneficiary. At the same time, yung life insurance proceeds will be given to the beneficiary, to the family. Credit life. So tinatawag na credit life kasi for example, 5 years, merong 2 years na hindi nabayaran, i-deduct lang yung remaining 2 years doon sa total life insurance na makukuha niya. For example, 450,000 less 2 years worth of payment na pending kasi namatay yung policyholder. So whatever is the remaining amount, yun po yung life insurance proceeds na ibibigay sa kanyang beneficiary. So that is waiver of installment due to death and credit life. Right? Family Assistance Service. So ito naman is pwede po nating ipahiram, no? Sa ating family only. Sa ating direct family lang kung tatawagin. Yung asawa, anak, or yung magulang natin. For example, no? Kasi right now, kung ma-hospital po tayo or ma-admit po tayo, normally hanapan talaga tayo ng health insurance. Or meron ba tayong healthcare insurance? So pag wala po yung healthcare insurance ng ating, for example, ating asawa or ating anak, pwede po natin siyang ipahiram sa kanya. Mayroon tayong Kaiser, ipapahiram mo natin sa kanya para for admission only. Para ma-admit lang yung pasyente. So yung babayaran is, of course, hindi po mapunta kay Kaiser. Ito ay for admission lamang para mapadali lang, for example, sa mga emergencies. No? So this family assistance service na ino-offer ni Kaiser International. Alright? Ngayon, summarize lang po natin kung ano po yung mga benefits for the first 7 years. Tinatawag natin siyang accumulation period or saving period or investing period. No? Yan. Nandiyan na si annual physical exam. Na alam natin yung mga APEs. Nandiyan si dental health benefits. Si room and board nandiyan. Annual benefit limit. Annual benefit limit po again. Ito po yung amount na binibigay po ni Kaiser for the first 7 years pag tayo'y ma-hospital, ma-confine. No? Na waiver of installment due to disability. Pag na-disable yung policy holder, yan, hindi na po niya babayaran. No? Full paid na po yan ang plan. Waiver of installment due to death. Pag namatay, hindi pa nakompleto yung 7 years, of course, waive na din. And then, certificate of full payment ibibigay sa kanyang beneficiary as well as the life insurance proceeds. Term life insurance, of course, meron tayo. And then, accidental death and dismemberment. Madudoble pag aksidente. No? Pag naputulan, meron ding corresponding benefit. And last is our family assistance. So ito po yung mga benefits po natin during accumulation period. First 7 years, take note. Okay, now, dito na naman tayo sa extended period. No? Part 2 na po tayo. Extended period, meaning this is from 8th year to 20th year. So meaning ngayon, tapos na po tayong magbayad ng ating policy, di po ba? 7 years, tapos na tayo. Ngayon,
Ano na ngayon ang ating pwedeng makuha kay Kaiser? Ano na yung mga benefits that we can avail sa Kaiser habang tayo nag-aantay ng maturity period niya? Di po ba 20 years ang maturity? Pero meron tayong mga benefits na makukuha niya. Ano-ano ba? Now, again ang ating plan is K100. Take note, K100 is our plan. First benefit sa extended period, yearly healthcare hospital benefit limit. This is 10% of the long-term care benefit value earned starting from the end of the accumulation period and every year thereafter up to the 20th year. So pagkatapos natin makapagbayad for 7 years, ito na ngayon. Bibigyan ka na ngayon ni Kaiser ng balik 10% sa iyo. Kasi at this point in time, ini-invest na ni Kaiser yung pera po natin after 7 years. Ini-invest na niya sa mutual fund. So of course, investment may tubo. So ang tubo is 10%. So ang ating pong plan is K100, also known as K100,000. What is the 10% of 100,000? Of course, the 10% of 100,000 is 10,000. So the first day of 8th year, yung policy mo ay mag-earn na agad ng 10,000. And then, 9th year, 10,000. 10th year, 10,000. And so on until 20th year. That is only your first benefit during the extended period. No? Ano pa? Accumulated health benefit. Ano ba itong accumulated health benefit? In investing, meron tayong tinatawag na compounding interest. Lalo na sa mga mutual funds. Ang compounding interest is the capital, for example, for the first year, pinapatubuan, di po ba? Now, the following year, yung new capital mo is the previous capital plus the interest. So again, pag sinasabing compounding interest, ang capital mo is pinapatubuan. The following year, ang magiging new capital mo o ang bagong puhunan mo is the previous capital plus the interest. So yung capital mo unti-unting lumalaki at siya yung pinapatubuan. In short, ang interest mo ay pinapatubuan. That is accumulation. Power of compounding interest in the investing term. No? So, accumulated health benefit. Instead of 10,000 that you will be able to get for the last or for 8 to 20th year, ina-accumulate siya. Dito sa 9th year, for example, instead of 20,000 lang ang makukuha mo, 21,000. Bakit? Kasi pinapatubuan. Pag hindi mo nagamit ang 10,000 na yan sa inyong medical availment, pinapatubuan ng 10%. 10% ni Kaiser ang 10,000. Ano ba ang 10% ng 10,000? 1,000, di po ba? So meron kang 10,000 plus 10,000 dito sa taas at merong tubo na 1,000. So 21,000 na ang 9th year benefit mo accumulated. So, sa 3rd year, yan. Instead of 30,000 lang makukuha mo, naging 33,000 siya. Bakit? Kasi yung 21,000 mo, pinapatubuan ng 10%. Anong 10% ni 21,000? That is 2,100. No? 2,100. So, 21,000 plus 10,000 plus tubo na 2,100, 33,100. Yung accumulated benefit mo. And so on and so forth. Until the end of 20th year, meron tayong makukuha 269,750 sa accumulated health benefit. Klaro? Of course, if you have questions or clarifications, please park that and we are going to answer that in our Q&A portion at the end of the presentation. All right? Thank you. Let's proceed. Ano pa ba ang mga benefits na pwede nating makuha habang tayo'y nag-aantay ng pag-mature ng ating plan? Ito, additional yearly healthcare hospital benefit. Na AYHCHBL, napakahaba po ano. So it is a benefit other than
the YHCBL at the end of the accumulation period and every year thereafter up to the 20th contract year, provided that Kaiser's investment earnings is higher than 6% per annum. Now, ito, kung yung investment naman ni Kaiser is tumutubo ng 6% or higher, meron tayong makukuhang benepisyo din kasi naka-invest tayo, di po ba? Ngayon, ito na yung previous natin ng mga benefits, di po ba? Ano ba si additional yearly healthcare hospital benefit? Again, makukuha mo siya pag ang earnings ng ating investment is higher or 6% or higher, no? Now, for the purpose of calculation, si Kaiser is magbibigay ng 6% to 10% during this period, no? Binibigyan po tayo ng tinatawag natin na dividend. Ito. Si 32,981 is 8% of the total contract price na 411,750. As a form of dividend, binibigyan tayo niya ng 8%. Average ng 6 to 10% is 8%. So ito po yung binibigay ni Kaiser. Dividend which is 32,981. On the spot, on the 8th year. On the 9th year, bibigyan ka pa rin niya ng around 2 to 3% na tubo ng perang ito na 411,750. So this 11,793 is around 2.86%. At this time, kasi medyo nagsimula ng gumagamit ng mga medical availment or medyo nag-aantay na lang ng pag-mature ang ating mga policyholder, this time ini-invest ni Kaiser yung pera natin sa mga non-risky, hindi na mga risky na mga investments, kagaya ng mga bond funds. So mga bond funds sa mutual fund has an interest rate of 2 to 4%, no? So dito binibigyan tayo ni Kaiser ng 2.86 from the total contract price which is 11,793. So 2.86 again on the 11th or 10th year binibigyan pa rin tayo ng 2.86 something percent dito sa ating investment sa mutual fund until the 20th year. Okay? Again po para malinaw, 32,000 bibigay as dividend from 411,000, that is 8% binibigay sa iyo. Average from 6% to 10%, 8%. So yan ang binibigay ni Kaiser sa iyo. And then, binibigyan ka pa rin yan ng 2.86% from this amount, no? 2.86, 11,793, and then 12,100. Again po, at this time, in-invest po ni Kaiser yung pera natin sa mga non-risky na mga investments. Kasi alam niya na at this period, ginagamit na, nagsimula nang gumamit ang ating mga policyholder ng kanilang mga medical availments. At yung mga medyo matatanda na is hindi na po kayang i-risgo ni Kaiser yung mga investments nila. Di po ba? Kaya dito sa bond fund, sigurado, 2 to 4%. So 2.86 binibigay sa atin. Ito, again, sa investing, meron tayong tinatawag na accumulated health benefits or accumulation, no? So just like here sa taas, binibigyan din tayo ng accumulation dito. So again, on the 8th year, meron tayong 32,981. On the 9th year, meron na tayong 48,000. Ito, si 32,000, pinapatubuan niya ng 10%. Plus 11,000 dito sa taas. So 48,000 ang makukuha mo on the 9th year. On the 12th year, on the 10th year, 64,000, no? Kasi pinapatubuan niya ang 48,000 ng 10%. 48,000 plus 12,000 plus ang tubo na 10%, 64,980 ang figure na yan. Until ang makukuha mo for your accumulated health bonus is 446,419 at the end of 20th year. So that is your additional yearly healthcare hospital benefit. Again po, take note, if
Kaiser's investment earnings is higher or 6% or higher per annum. All right? I hope it is clear. Ano pa? Long-term care benefit value. Now, this is a guaranteed health benefit as shown in the schedule of benefits, which can be used at the end of the 20th year as part of the hospital benefit limit until fully utilized or can be converted into cash on the 20th year. So itong schedule of benefit, makikita agad natin ito sa ating Kaiser OPMS. Ito po yung portal ni Kaiser. Pag nagpunta po tayo sa ating portal, meron po tayong sariling login wherein makikita mo yung mga schedule of benefits mo. Nakalagay na po yan doon. Itong long-term care benefit value. Ano ba ang long-term care benefit value? Si long-term care benefit value is the equivalent of your plan. In this plan, K100, that is K100,000, ibabalik agad sa iyo ang 100,000 at the end of the year. Guaranteed ni Kaiser yan. So kung ang plan mo is K45, that is K45,000, so ibibigay sa iyo, ibabalik 45,000. So no matter ano man ang mga ginagamit mo ng mga medical availments or nagamit mo lahat previous years ang mga medical availments mo, ibibigay pa rin sa iyo ni Kaiser ibabalik pa rin sa iyo ang 100,000. Whatever is your plan, babalik niya at the end of 20th year. That is your long-term care benefit upon maturity. Alright? Ito, last na benefit niya. Long-term care, long-term healthcare experience incentive hospital benefit limit. Na lalong humahaba po, LTHCE, IHBL, approximately 85% of the total membership fees which can be converted into cash or be a part of the hospital benefit limit from the 20th year until fully utilized. 85% daw ang ibibigay sa atin, no? So, long-term care bonus. Upon maturity, if no claim during saving period. So ito merong catch, no? Merong catch po siya. Matatanggap po natin siya if we did not avail of any hospitalization or confinement during our first 7 years. Excuse me. So pag hindi po tayo nagpapa-hospital, hindi po natin nagamit ang ating mga medical availments for the first 7 years, bibigyan kanya ng 85% of your total contract price. Which is, for 411,000 or K100,000 plan, it is more or less 350,000 pesos. Kaya nga siya tinatawag na bonus kasi pag hindi ka nagkakasakit at na-hospital sa yung first 7 years, bibigyan ka niya ng bonus. 85% approximately of your contract price. So those are the benefits, no? Now, we are now going to summarize, no, the total yearly health benefit limit, no? Tatanong kayo ngayon, for the first 7 years, meron tayong tinatawag na annual benefit limit. For the K100, yung annual benefit limit niya is 60,000. First 7 years, no? For 7 years only. What if after 7 years? Magkano na ba ang annual benefit limit ko, yung pwede ko nang gamitin pampa-hospital ko? Because 8th year to 20th year, kumikita na yung pera natin sa investment, mag-iba-iba na po yung annual benefit limit po natin, no? So just to summarize, ang lahat po ng ating accumulated health benefit ay ito po siya, no? 269,750. Ang ating naman pong accumulated health bonus, ito po siya, 446,419. Na-discuss po natin siya sa previous slide po. Sinusummarize lang po natin, okay? Ngayon, paano ba natin computein ang ating pampa-hospital kung tayo magkakasakit, no? At this period na nag-aantay na lang tayo ng pag-mature. So total yearly health benefit limit. Paano natin siya kukunin? Of course, kuha tayo sa taas, galing sa accumulated health benefit, at kukuha din tayo dito sa baba, accumulated health bonus. So 10,000 sa taas, 32,000 sa baba, meaning during the 8th year
your annual benefit limit or your benefit limit for that year alone is 42,981. Okay? So, maliit ata compared doon sa previous 7 years na 60,000. Eh, dito tayo sa 9th year. 21,000 plus 48,000, 69,000 is your benefit limit for that year, no? What if sa 10th year? Of course, meron 33,000 sa taas, 64,000 sa baba, o di 98,000 na ang pampa-hospital mo pag ikay nagkasakit at ma-admit. So that is that is how to determine, how to compute your health benefit limit every year after or during the extended period. Maliwanag po ba? I hope so. But then again, if you have questions and so on and so forth until the 20th year, ang benefit limit mo is 816,168. All right? Now, total maturity value tayo after 20th year. Summarize po natin, 10% annual health benefit, which is accumulated, 269,750. Now, yearly health bonus, accumulated, 446,419. Long-term care benefit, no, upon maturity, 100,000. Again, automatically, bibigay po sa'yo yan regardless of all your medical availments in the previous years. 100,000 guaranteed. Alright? Ito, long-term care bonus upon maturity if no claim during saving period. Ito na may catch, no? You can only avail the 350,000 if there are no medical availments on the first 7 years. Alright? So, ito nga ba, or ito advantage po talaga sa mga OFW. Kasi, habang tayo'y naguhulog ng ating Kaiser long-term healthcare, dito naman sa Saudi, meron tayong short-term healthcare. Na pag tayo na ospital, may card tayong bupa, may card tayong Medicard or AXA or Tawoniya na ipapakita natin sa ospital at tayo gagamutin na. Di po ba? That is part of our benefits dito sa Saudi Arabia. Pero, pagdating naman natin doon sa Pilipinas, pag tayo nagbakasyon, or pag tayo nag-exit na, or na-terminate na, or nag-retire na, of course, yung short-term healthcare natin na bupa or Medicard, Medgolf, sorry, hindi na po natin magagamit sa Pilipinas. Bagkus, yan po yung souvenir na lamang po. So mahalaga na magkakaroon din tayo ng long-term healthcare. 7 years to pay lang. Kung ikay nandito sa Saudi Arabia, for 7 years, babayaran mo siya. Hindi mo talaga siya magagamit kasi nandito ka sa Saudi. Ang company po ang nagbibigay ng short-term healthcare sa iyo. So magkano lahat? The total maturity value after 20th year is 1.166 million, 169,000. Or 1,166,169 pesos. That is our total maturity after 20th year. Ngayon, tanong, ano na ba ang pwede kong gawin? Ngayong nag-mature na ang policy ko, no? After 20 years, oh, thank you Lord. Nag-mature na rin. So anong gagawin ko sa pera kong naipon kay Kaiser which is 1.166 million? Ito na po yung mga options natin. Mga sir, mga ma'am, no? You can withdraw the entire maturity value. So pwede mo siyang i-withdraw lahat. No? Pag i-withdraw mo ang 1.166, sabihin na ni Kaiser, okay, thank you very much for investing in your health. Bibigay ko na sa iyo yung pera mo. Hindi ka naman talaga nagkakasakit for the whole 20th year. So this is your money. Kung magkasakit ka, meron ka na namang pera. Okay. Thank you and goodbye. Kalas. Kalas na or tapos na ang kontrata mo kay Kaiser. Okay? Kukunin mo lahat ang pera mo. Next option. Withdraw only a portion of the maturity value. Now, kung i-withdraw mo lang yung portion, for example, kukunin ko lang ang 1 million ko, iiwan ko si 166,000. Pwedeng-pwede. The advantage is, you are still covered by Kaiser. Covered pa rin tayo ng mga benefits ni Kaiser habang meron tayong pera na nakalagay doon kay Kaiser. So withdraw only a portion so that you are still entitled sa mga health benefits ni Kaiser and sa investment part. Okay? In-invest pa rin yan. Retain the maturity value with Kaiser. Anong ibig sabihin retain?
In our example, kung ikay 22 years old lang na nag-invest kay Kaiser, nung mag-mature yung policy mo, 20th year, 42 years old ka pa lang. Ang bata mo pa, hindi ka pa sakitin, di po ba? So dahil hindi ka pa sakitin, hindi mo pa kailangan yung pera mo. Sasabihin mo, pang-retirement ko ang perang yan. So 42 years old pa ako, paabutin ko pa yan ng 60 or 65. So retain the maturity value with Kaiser. Iwan mo lang ang pera mo. Patubuin mo lang ang pera mo dyan dahil bata ka pa. And the purpose is for your retirement. Pwede yan. What's the last option? Withdraw only the interest rate. Pwede kang mamuhay dito ng interest, money working for you. Bakit? Kasi yung 1,166,000, ini-invest po ni Kaiser yan. So magkano ba 10%? Ang 1,166,000, that's around 100,000, di po ba? So every year, 100,000 ang kukunin mo. Now withdraw only the interest rate. Maliit pa ba ang 100,000 every year? So that is another option for you. Okay? So those are the options after maturity period po. Okay? Ngayon, pag nag-extend tayo, no? Until 60 and 65. For example, gaya ng sinabi ko kanina, pag 42 years old pa ang edad mo, 22 years old ka nag-start, and then pag mature ng plan mo, 42 years old ka pa, so you retain the value or you retain the maturity value of your plan to Kaiser. So after 60 and 65, ano na ba ang pera mo? Yan. 60 years old, ang pera mo, 6.4 million. Pinatagal mo pa ng 65 years old ka, ang pera mo, 10,442,000. Wow! Napakalaking pera kung iiwan mo ang maturity value mo kay Kaiser. And that is the advantage of investing if you are young, if you are capable, if you are earning at a young age. Ito po yung napakaganda na pagsimulan talaga natin ang pag-invest. At dito sa IMG, ang Kaiser International Health Builder Plan is our first level of investment. First level of investment po siya. Kasi meron na siyang 3-in-1 na po siya. Meron na po siyang healthcare, meron pa siyang life insurance, at meron na siyang investment. Ito na po yung investment na tinatawag po natin dito. Investment in mutual fund. Imagine, how much did you earn? Pag bata kang mag-start, ito ang makukuha mo. So sa mga bata dyan, magsimula na kayong kukuha ng inyong Kaiser Health Builder Plan. Ito nga ang malaking pagsisisi ko sa IMG. Napakalaki ng pagsisisi ko kay IMG. Ano ba ang pagsisisi ko? Ang pagsisisi ko kay IMG is that ang tagal kong nalaman, ang tagal ko siyang na-met, no? Kung sana'y nakilala ko lang si IMG noong 20 years old pa ako, siguro ngayong 42 na ako or 43 na ako, actually 43 years old. So sana meron na akong 1 million. At dahil bata pa ako, hindi pa ako sakitin sa aking 43 years old ngayon. At nasa Saudi pa ako, ipaabutin ko pa yan ng 60 years old. Pag 60 years old na ako, ito na yung pera ko, 6 million. Kung malakas pa rin ang katawan ko, paabutin ko yun ng 65 years old, 10 million ang pera ko. Uy, that is your retirement. Retirement money mo yan. And that is the longest holiday of your life. No? Bagkus pag hindi ka nakapaghanda, ang iyong retirement will be the longest nightmare of your life. Yun lang. Pumili ka. Alright. Moving on. Sa extended period from 8 to 20 year, no? Hanggang sa mag-mature yung plan mo, ito yung mga benepisyo na nakukuha po natin, no? Summarize or ulitin lang natin. Meron tayong mga outpatient benefits, inpatient benefit, mga pre-existing illnesses is covered na.
Kasi po sa first 7 years, hindi po covered yung mga diabetes, yung mga sakit sa puso, mga high blood, mga ganun, di ba? Mga pre-existing yun. And any or all HMOs, hindi talaga covered ang pre-existing sa paying period. Pero sa extended period, pagkatapos mong bayaran yung plan mo for the whole 7 years, covered na po siya ang pre-existing. Ano pa? Mga dreaded diseases. Ano pa mga dreaded diseases? Yung mga cancer. No? Isa lang po yan. Mga liver cirrhosis. Mga dreaded diseases. Maternity at this time is already covered. So pag mga babae po nating mga members ng Kaiser, i-cover na po ang maternity at the extended period. Wala po siya sa first 7 years. Okay? Term life insurance, of course, nandyan pa rin yung life insurance natin. Accidental death and dismemberment, nandyan pa rin. No? And then, 10% yearly health benefits accumulated. We already discussed that in our previous slide. Di po ba? And then, meron tayong yearly health bonus. No? Yearly health bonus. We also discussed that one in the previous slide. Now, to summarize, ito yung mga benepisyo po natin at the extended period, 8 to 20th year, outpatient, inpatient, pre-existing illnesses, mga dreaded diseases, maternity, term life insurance, accidental death and dismemberment, 10% yearly health benefits accumulated, and mga yearly bonuses. That is to summarize our benefits on the extended period. No? So now, part 3 na tayo. Ano pa bang mga iba't ibang information na dapat nating malaman dito kay Kaiser? Mga pre-existing medical conditions, mga dreaded diseases, ano-ano ba? Eligibility, and ating mga PhilHealth coverage. So pre-existing medical condition. So ito yung mga illness considered to be existence prior to the effective date of the contract. No? Any professional advice or treatment was given for such illness or condition. Such illness or condition was in any way evident to the member before the effective date of the contract. The pathogenesis of such illness or condition started whether or not the member is aware of it. So ito yung mga condition na mga pre-existing. Again po, ang mga pre-existing is hindi po yan basta-basta na lang nakikita sa katawan mo. Of course, dala-dala mo na yan, pre-existing, prior to getting a contract from Kaiser. For example, yung mga diabetic condition natin, yung mga sakit sa puso po natin, those are pre-existing medical conditions. Mga hypertension, yun, mga pre-existing yan. Ito na yun, mga illnesses na i-cover during the extended period. No? These are medical terms, so I cannot really discuss them one by one, pero if you will meet them, ito yun, mga bronchial asthma, PTB, COPD, akala ko COVID, no? Pero yes, COVID is also covered by Kaiser. Please take note that COVID is also covered. Diabetes, thyroid diseases, systematic allergies, kidney disease, and so on and so forth. So those are the illnesses that will be covered during the extended period. On the first 7 years, hindi po ito mga covered. Okay? So, mga dreaded diseases. Cerebrovascular accident, mga stroke, ano pa ba? Central nervous system. Again, these are all medical terms. I could not explain them in layman's terms because we are not into medical profession or field. No, but these are the dreaded diseases that are covered during the extended period of your plan. No, yan. So basahin nyo na lang yan. Ano bang mga common dito? These are actually medical terms, dreaded diseases. Eligibility of our plans, no? So, sino-sino ba ang eligible na pwedeng kukuha ng mga plans ng Kaiser? Actually, 10 years old ang pinakabata, 60 years old ang pinakamatanda na mag-qualify na kukuha ng plan, no? So, 10 to 40 years old, pwede ka pang kukuha ng K45 plan. Ang K45 is ito po yung pinakamababang plan po ng Kaiser. 41 years old to 50, ito na po yung pinaka-minimum na plan na pwede mong i-avail from Kaiser, K60.
K60. Ito yung plan na kinukuha ko, K60. 51 to 60 years old, K75 yung minimum na plan na pwede mong kukunin pag nasa age bracket ka na ganyan. Alright? So of course, si Kaiser is also integrated with PhilHealth. Now, paano ba mag-work si Kaiser and si PhilHealth? Once admitted, you will be advised to file your PhilHealth reimbursement form. The PhilHealth reimbursement due shall be deducted from the total hospital bills. Kaiser members without PhilHealth membership shall shoulder and pay the corresponding portion of the PhilHealth. Ibig sabihin is that yung bill po natin, total bill sa hospital, kukunan po muna ng PhilHealth part, no? So magkano man ang PhilHealth part, ito yung i-deduct sa PhilHealth mo. Pero pag ikaw na may hindi PhilHealth member, of course, sarili mo ang magbabayad doon sa PhilHealth part. Para malinaw lang po, ano po? And then, ang matitira doon, yun na po yung babayaran ni Kaiser. And all HMO, lahat ng mga HMO, ganun talaga, PhilHealth muna, and then, the remaining is sa HMO. Same way with Kaiser, alright? So I guess we are pretty much done here. Now, here we go, Kaiser is the complete financial plan, no? Meron na po tayong life insurance kay Kaiser. Meron tayong healthcare kay Kaiser. Meron din tayong investment ni Kaiser. Again, 3-in-1 solution po siya sa ating solid financial or if we are going to build our solid financial foundation. Di po ba? It will already address your short and long-term healthcare. Address your life insurance. Pwede mo siyang gamitin pang emergency fund. No? And then, your investment. Tandaan po natin, ang pinakamagandang investment is your health. No? So invest in your health and invest early. So that pagdating ng araw na tayo hindi na capable, na tayo'y matanda na, meron na po tayong napag-ipunan. Somebody will take care of us pag tayo'y matanda na. Hindi po tayo pagpasapasahan ng ating mga anak. Napakarami na po nating nakikita. Mga kapitbahay, or we even experienced that in our families. Ng atin pong mga matatanda, isinasantabi lamang, iniiwan lamang sa tabi. Di po ba? Walang pera, walang panggamot, walang pang maintenance. Kung ikaw, na-retire na senior citizen na nakitira lang sa iyong anak, ang sakit mo na dinaramdam ay magdepende lang sa sitwasyon ng pamilya ng anak mo. Pag ikay may dinaramdam at yung mag-asawa, for example, yung anak mo, yung pamilya niya, sila'y nag-aaway, sasabihin mo pa ba sa anak mo, "Nak, dalhin niyo ako sa ospital, sumasakit ang kasukasuan ko." Hindi na, di po ba? Makikiramdam tayo. Kung okay ba ang ating anak, kung okay ba ang kanyang pamilya, bago tayo hihingi ng pabor. Yan ang mahirap. Ano ba ang gusto natin sa ating pagtanda? Pagpasapasahan ba tayo? Or gusto mong pag-aagawan? So yun na po ang ating Kaiser International Health Builder Plan. Sa gabing ito, maraming salamat po, and we are now open for questions. Thank you. Sir. Hello. Narinig Yes, mo go ako, sir? ahead, Mr. Benjamin. Yung ano na yan, magkano ba ang monthly hinuhulog? Sa 5,000 ba? Again po sir, ang Kaiser Health Builder Plan ay merong mga iba't ibang uri ng plans depending also on our age bracket, no? So ang Ang age ko 56. Mag 56.
56 is pwede tayo, ang pinakamababa po sa atin, babase doon sa presentation, is ang K75 po, sir. So K75, meron tayong corresponding pricing niya, monthly or yearly ba ang i-avail mo na plan. Meron tayo niyan. So kung sino man po yung nag-invite sa iyo, meron po siyang kopya ng ating mga different plans, ibibigay po sa iyo yan, sir. Mhm. Ano yan? Okay. Pagka binayaran mo ng less than a year, kinumpleto mong bayad, may makukuha kang discount? Ibig mong sabihin, sir, is spot cash. Babayaran mo isang bagsakan lang. Hindi naman. Siguro mga, kasi halimbawa, ang babayaran mo dyan worth mga 400,000, di ba? Kung K100, yes, sir. 400,000 ang babayaran mo dyan. Halimbawa, yung sa 5,000 a month mo, 7 years to pay. Opo. Yung sinabi yung 369,000 na babayaran mo kung cash. Kung mababayaran mo ba yan ng mga less than a year, may discount pa rin ba yun? Of course, sir, napakalaking discount natin. If you compute yung 411,000 sa K100 na plan, if babayaran mo siya ng yearly, meron kang makukuhang 2 months discount doon. So yung 411,000, pag binabayaran mo siya monthly, is mga around 420 or 423,000 something. Pero dahil yearly mo siyang binabayaran, naka-discount ka ng 2 months. How much more pag babayaran mo siya ng ilang beses lang? Of course, meron tayong computation po niyan. Oh, sige. Maganda naman ang ano eh. Maganda yung ano nyo. Pero sana nga, totoo naman yan, no? Kasi maraming mga ano eh, lalo na, marami na ako napasok na ako sa ganyan eh. Hello? Opo, sir. Magsalita si CEO Teta Tess or si ating CEO, si Sir Joey Villanueva. Yan, magandang hapon po. And of course, yung concern kasi ni Sir Benjamin, ganyan din naman po yung katanungan namin nung inaaral din namin sa Kaiser. So generally, kapag tinignan mo nga po si Kaiser, isa siya sa, nung katulad ng diniscuss ni Marketing Director Jun, nung mag-umpisa yan, hindi lang 60 million ang capitalization niya, 160 million pesos pa. Ngayon, ang Kaiser po, sa kanyang short term, ang kanya lang naman pong mga client ay yung Supreme Court of the Philippines, Senate of the Philippines, Congress of the Philippines. Kung ang gobyerno nga po ay nag-trust sa kanila, tayo pa kaya na pribadong tao lamang. And secondly po, kung sinasabi natin na assurance na magsara kaya yan o hindi, wala naman po makaka-assure. But because of what had happened to CAP before, sinigurado po ni Insurance Commission na this time ang lahat po ng mga under ng kanilang jurisdiction, ang 51% po ng kanilang total na hinuhulog ng mga policyholder ay dinideposit po sa International Depository Account na identified po and accredited ni Insurance Commission. So those are the things na inaral din po namin because katulad nyo, yan nga rin po yung aming question from the very beginning. Pero sa pag-aaral namin, based sa kanilang performances and based on yung mga taong involved dito at yung mga at ang gobyerno na mismo ang kanilang mga kliyente, so we feel na wala naman pong scam. And hindi naman po siguro in the near future magsasara siya. As I have said, wala naman pong makakagaransya. Pero isa lang po yung sigurado na tayo ay tatanda, magkakasakit at mamamatay. So we have to choose which battle do we have to go to. That's right po, Tita Tess po. Dagdag ko lang din naman, ang atin naman pong mga local clients, kung sasabihin natin na
si Kaiser is just a fly-by-night na mga HMO, i-consider po natin sino-sino po yung mga local clients po natin in the Philippines. Ang House of Representative, yung mga congressman po natin, ang kanila pong short-term healthcare ay galing po kay Kaiser. Sino pa ang mga government agencies na nagtitiwala kay Kaiser? Si Supreme Court, yung Court of Appeals po. Sila po ay nagtitiwala kay Kaiser. Tanungin niyo po sila, short term nila ay si Kaiser. At sino pa? Si DAR, Department of Agrarian Reform. Ang kanila pong department is also utilizing the Kaiser's short-term healthcare. So ganun po mapagkakatiwalaan po ang Kaiser. And ganun po ka-dependable ang ating HMO because these government agencies are also trusting them. Yun po. So more questions from our audience or from our virtual audience, sa ating mga nakikinig po ngayon. More questions or clarifications? Question po, sir. Oh, hi, Mr. Jemark. Good afternoon, sir. Musta po dyan? May question lang ako. So, go ahead po. Yung sa savings period natin, for example, makagamit tayo ng maka-avail tayo dun sa hospitalization ng savings period natin. Tapos, di ba, yung savings period natin, pag hindi natin magamit yun, makukuha natin yun sa long-term benefit natin, di ba? Opo, sir. Around approximately 85% of the total contract price. Doon po mapupunta. Like for example, sir, yung sa third year or second year na kagamit ako ng hospitalization. So, yung isang gamitan ko ba, wala na akong makuha doon sa long term ko or madidak lang yung second year na yun doon sa long term benefits ko na makuha? Kung pag-uusapan natin yung 85% sir na bonus, no? Pag-uusapan natin yun, wala na talaga tayong makukuha doon. Kahit isang beses lang po nating nagamit ang ating medical availment for the first 7 years, yung 85% na yun is hindi na po natin matatanggap. No? Yun lang naman ang hindi natin matatanggap. Ang mga iba't ibang benefits is we are still receiving them at the end of the maturity. Okay, sir. Clear. Ano lang talaga kung ano man ang nagamit mo doon sa previous years o siyempre i-less lang, i-deduct lang yun sa magiging investments mo in the future no? After paying period, after 7 years. So, yun na lang ang matitirang pera, kung magkano man, yun na lang pang-invest doon sa plan mo. So pero wala na tayong makuha doon sa bonus na 85%, di ba? Wala na po tayong makukuha doon, sir. Okay. So kung ano lang naman, kung na-hospital tayo at kaya din naman ng bulsa po natin, i-advisable na i-personal na lang natin muna. No? Kung maliit lang naman, kung kaya. Para hindi naman natin magagamit yung long-term care natin. Para makukuha pa rin natin yung bonus. So, ganun. Pwede din po ganun, sir. Kung meron. Pero kung kasya na doon sa PhilHealth, sir, hindi na i-deduct yun sa sa Kaiser, di ba? Kung sakto lang yung tama-tama lang yung yung monthly yung charge doon sa yung bill. Kung for example, yung bill mo lang siguro is what 5,000 o 10,000 for example. And then siguro kasya na sa PhilHealth 'yon. So, siguro posible na sa PhilHealth na lang natin kukunin or ano ba tita? Ano bang proseso niyan? Basta Sir Jemark ang rule lang on the first 7 years basta nakagamit ka kahit isang beses lang, automatic mawawala na yung return ng 85%. Now, ang procedure talaga, hindi lang naman si Kaiser, lahat ng HMO, kapag ka nagpa-hospitalize ka, una talagang binabawas si PhilHealth. Ngayon, kung tama na yung PhilHealth mo, wala ang mababawas dun sa hospitalization mo o kaya bayaran mo in excess of the PhilHealth.
Okay po, okay po. So yung excess na lang na konting amount, yun lang yung babayaran ko para may matanggap akong 85% doon sa long term ko sa Yes, sir. maturity, di ba? Oo. Sayang naman kasi, di ba? Kasi para naman talaga to sa ating long-term healthcare. Opo. So yung long term healthcare natin sa maturity date natin makuha yon, di ba? Yes, sir. Pero di ba sabi nga natin, starting on the first day of the 8th year, meron ka ng medical fund. Kung hindi mo talaga maiwasan na bumili ng pang-maintenance o kaya magpa-consultation, dun sa 1.1 mo, kung ano man yung nagastos mo mula first day of the 8th year until the 20th year, ibabawas lang naman dun sa 1.1 mong ina-expect na ma-receive in cash. Okay po. So yung critical lang po, yung 7 years. Yes, opo. Very critical lang yung first 7 years. Okay po, iko po. Understandable, klaro. Alright, Thank thank you you, for Sir that Jemark. question, Sir Jemark. I hope yung mga ibang nakikinig po is nalinawan po sa portion na yan. Any more questions from our audience? Wala po tayong questions sa chat box po, tita. Sino pong may mga invites sa leaders, MDs, SMDs in the house? Paki-acknowledge ang mga invites po niyo. At kung pwede po silang magsalita, magbigay ng impression sa ating talakayan sa gabing ito, go ahead po. Anybody from our leaders?